Hello guys, good afternoon. This is your coach Lloyd once again, and sana safe kayong lahat dyan, and simulan na tayong magtrabaho kasi ano na, medyo okay na po yung place natin, pero ingat pa rin tayo guys. So, ang pag-uusapan natin ngayon is yung palaging concern doon at confusion sa group natin. And as a coach, bakit ko ipahintulot yung mga moderation na fruits like watermelon, carrots, sinkamas, radish, tomatoes, and tofu? Kasi sa ibang group yan guys, yung mga malalaking group, out yan. Kasi ewan ko lang sa kanila bakit out. Pero sa akin, in moderation po tayo niyan. Kasi ang pinagbabasihan ko, hindi ako basta-basta nag-out ng hindi naman walang basis. So guys, example guys. Bakit in sa atin yung strawberry? So tingnan natin yung strawberry, ng nutritional facts ng strawberry. So ang strawberry is may 8 grams of carbohydrate, 2 grams of dietary fiber, and 4.9 grams of sugar. So kung dito guys, i-add natin yung total carbs niya is 8, tapos 2 grams yung dietary fiber, 4.9 yung sugar. So ang formula natin is yung total carb niya at saka yung sugar niya, i-add mo yan para makuha natin yung total net carbs. Pero i-deduct natin yung fiber kasi yung fiber hindi yan na-add sa pag-process sa body natin na ma-turn into sugar. Yun lang kukunin natin yung sugar, kaya i-deduct natin yung dietary fiber. So ang formula niyan is total carb plus sugar minus dietary fiber. So ang total niya guys is 10.9. So dito tayo sa watermelon, kasi nagtataka ko guys, bakit dalawa lang yung prutas na in moderation or pwede sa low carb? Kung pasok itong strawberry, bakit hindi pasok yung watermelon? So nag-research ako. Yung watermelon guys, meron na siyang 8 total grams of carbs. Meron siyang 6 na sugar at 0.4 na grams of dietary fiber. So ang total net carb niya is only 13.6. So ang difference ng strawberry at saka ng watermelon is napaka liit lang na difference, which is only 2.7 grams, which will not affect sa paglo-low carb diet natin guys. So tandaan natin na ang watermelon, pwede tayo sa 100 grams. Napakaliit lang yan guys, oh. Tingnan nyo, 2.7. Pero yung avocado guys, pasok talaga yon kasi napakalaking fiber nun at saka napakaliit ang sugar. So wala na tayong problema dun. Kaya sinali ko itong watermelon kasi pinag-iisipan ko, napaka-konting difference lang nila sa strawberry. Tingnan nyo lang, 2.7 grams. It won't affect our low carb diet. At saka napaka-healthy ng watermelon guys. So yan lang po. So isa pa, tingnan natin yung lagay natin yung radish. Root crop ang radish. So bakit nila hindi sinama? So lahat daw ng root crops, wala. So tingnan natin ang carbohydrates ng radish. Tingnan nyo, 3.4 lang grams. Tapos 1.9 ang sugar. So at saka dietary fiber niya na 1.6, mas mataas pa nga itong strawberry. So i-compare nyo lang guys, 100 grams yan. So compare nyo lang guys. So ito, low carb yan guys, tingnan nyo. Compare nyo lang, research kayo nang sa inyo para lang ma-distinguish niyo or tama o mali ba ako. At I hope sa lahat ng mga old yan, na mga may galing sa iba, which is nandyan kasi siguro na-kick out at saka nagmamarunong. So, research muna tayo. So, correct me if I'm wrong, pero tingin ko, tama ako eh, kasi napaka-nutritious nitong mga foods na ito na in-out. So, itong radish, tingnan nyo. So, let's go to ano guys, yung iba.
Like, eto. Eto. Ano ito? Tofu. O yan. Yung tofu, napaka low carb ng tofu. 1.9 gram of carbs, wala ngang sugar eh. 0.3. Pero itong tofu na to, yung pure tofu. Yung galing sa soy, tapos hindi dumiretso dun sa process na kagaya ng mga dato puti soy sauce, yung mga soy sauce natin which is dumaana sa processing ng highly processed. So ito guys, natural ito guys. So, pero may sangkap ang tofu na hindi masyadong maganda sa katawan natin. So, kaya nga sinabi ko sa inyo na moderation tayo sa tofu. Siguro naka once a week ka or twice, dalawa sa isang week. So, okay na yan sa isang kainan lang. So, kung pag-uusapan natin low carb lang, low carb ang tofu, tingnan nyo yung tofu, low carb yan. Yung sabi kasi ng iba, high carb daw. Paano naging high carb yan? 100 grams yan. 1.9 grams lang ang carbohydrates, wala pang sugar. Ididak mo yung 0.3. So, 1.6 yan, grams. Paano naging high carb yan? Ang pinag-uusapan, low carb. So, yan guys. So, next po guys, ang yung reklamo pa sa iba, eto, singkamas. Ayan. Tingnan nyo yung singkamas. Yung singkamas, meron siyang total carb of 9. Tapos, sugar niya is 1.8. Plus 1.8. Yan. So, add natin yan. So, 10.8. Deduct mo yung dietary fiber, which is this one. So, minus 4.9. So, ilan na lang yan? So, gamit tayo calculator. So, 10.8 minus 4.9. So, 5.9 lang ang total net carbs ng 100 grams of singkamas. So, bakit in-out lahat yung mga root crops? Ito, natural food ito. Mas maganda pa itong kainin kaysa processed food. Pero sa kanila, pasok yung spam. Pero ako, mas prefer ko magkain ito kasi natural ito. Bigay ito ng Diyos na natural. So, hindi ito na-process. So, isipin nyo lang guys kung tama ba ako or mali. So, eto. As a coach nyo, kung ayaw nyo magsunod sa akin, so, bahala kayo. Doon kayo sa kabila. Pero ito guys, sa akin, pinag-aralan ko ito kasi napaka-healthy ng mga foods na ito. So, next guys. Eto. Carrot. Yan, yung carrot na pinag-uusapan natin. Oh, yung carrot. Oh, 9.6 grams of carbs. Tapos sugar 4.7. Tapos yung fiber 2.8 grams. So, formula natin is, huwag niyong kalimutan pag bumili kayo palagi, total na grams of carbs is 9.6 plus yung sugar is 4.7. Ididak mo yung 2.8. So guys, 11.5 lang. 11.5 grams of net carbs. Tingnan nyo guys, i-compare nyo sa strawberry na pwede at saka yung carrots. Isang gramo lang o less pa. Parang isang gramo lang. Isang gramo. 11.9 o 0.8 grams. Guys, low carb yan. Hindi yan makaka-affect sa low carb diet natin. Kaya 100 grams, pwede. Ano ba kayo guys yung mga may experience dyan? Konting research naman. Konting research talaga. Ha? Kasi napaka-nutritious nitong mga food na to. Tapos, ina-out yung ibang group. So, as a coach here, sa group ko, pwede tayo sa ganyang mga pagkain na explain ko in moderation. Pero, pag nag-strict low carb kayo, i-out nyo yan kasi hindi na yan pasok doon sa less than or equal to 20 grams of carbs a day. So, eto pa. Meron pa.
itong tomatoes. Tingnan nyo guys ang tomato. Mas maliit pa yung tomato kaysa sa strawberry. Tingnan nyo. Oh, 3.9 grams lang yan. May fiber pa na 1.2. May sugar na 2.6. So, add natin. 3.9 plus 2.6 equals 3.9 plus 2.6. 3.9 plus 2.6 equals 6.5. Oh, minus mo yung dietary fiber. Deduct pa natin yan, ha? Minus 1.2. Oh, 5.3 lang. 5.3 net carb sa isang 100 grams. So guys, napaka-low carb niyan at napaka-healthy. Bakit i-out doon? Bakit i-out sa ibang mga coach? Ah, hindi ko talaga magets kasi low carb tayo, low carb. So yan guys. So yan po guys. So napaka-simple lang, mag-research lang tayo. So yung mga apple, saging, yung ibang mga prutas diyan, talagang matataas ang sugar at saka yung carb niyan, carb content niyan. So itong mga in-explain ko sa inyo na which is bawal sa kanila or bawal sa ibang coach, sa atin guys, moderate yan kasi pinag-aralan ko yan. 2.7 grams lang ang difference at saka 1 gram. Saka pasok sa kanila ang strawberry. So guys, compare nyo lang. Huwag tayong masanay sa iba which is na masyadong stricto kasi ganyan. Kaya avocado, strawberry. Bakit pala yung watermelon hindi pwede? So ni-research ko. So 2.7 grams of difference lang pala. So pasok yan yung carrot. 1 gram lang ang difference sa strawberry. So ganyan guys, dapat mag-research tayo kung pasok ba yan o palagi ba tayong sumusunod sa iba na hindi tayo nagre-research. Kasi ako, nagre-research kasi ako guys. Yung tofu guys, totoo yan. Meron siyang mga sangkap sa tofu na which is not good sa ating health pag always mong kinakain. Kaya nga, sabi ko sa'yo, moderate tayo sa tofu. Huwag niyong pansinin dyan magsabi sa group natin na out yung tofu, out yung carrot. Wag guys, kasi wala silang alam. Tayo dyan nakakaalam. So, yan po ang explanation ko. So, guys, I hope na understand nyo yung point ko. And also, pasensya na sa background ko. Yun yung mga anak ko. May mga computer din sila kasi mag-homeschool na. So, guys, keep safe always. And I hope na understand nyo yung video ko about sa mga palaging out-out dyan na kinakain natin. Kasi ako mismo, kumakain ako nyan, guys. Pero hanggang 100 grams lang yung limit ko. So, wag naman damihan. Moderation tayo eh. So guys, thank you once again and please don't forget to subscribe our YouTube channel. So salamat guys and keep safe always. Thank you.